Hi! Nandito na naman tayo sa another episode ng Unbox Minute. For this episode, mag-unbox tayo ng Samsung Galaxy A52s na mid-range smartphone. Tara, buksan na natin ang box. Bago ang phone, tingnan muna natin ang iba pang nasa loob. So meron siyang charger and charging cable na Type-C. Meron siyang another box na may kasamang SIM injection pin and documentations tulad ng quick start guide at warranty card. Punta naman tayo sa main phone device. Kung makikita nyo, meron siyang plastic sheet para di siya magasgasan. Tanggalin na natin yung plastic wrap. Sa taas, makikita natin yung SIM tray. Sa bandang kanan naman, yung volume control at power buttons. Sa baba, meron siyang slot for single speaker, Type-C port, and a headphone jack. Sa kaliwa, malinis siya or wala siyang any buttons. Sa likod, meron siyang quad camera with flash. Pwede mo nang i-pause ang video para basahin ang specs at para sa full review of this cellphone, huwag kalimutang i-hit ang like and subscribe buttons para sa deep dive video. Sana na-enjoy mo itong aming content at huwag kalimutang i-share ito with your friends. See you in the next videos.